Hello mga tol, today punta tayo ng SM. Ngayon niya gagawin yung ngayon ipapagawa ni Mrs. yung kanyang buhok. Tagal-tagal na rin kasi hindi ipapaayos ng buhok. Kaya ngayon dapat nung isang araw eh. Tapos papagupit ko rin yung mga bata at explore siguro. Silang dalawa ulit ni Shake, kami tatlo ng kambal. At tingnan natin kung ano yung magagawa natin today. At gano'n lang siguro. See you sa SM mga tol. Letter tayo. Dito kayo, baka masagasaan tayo. Yes, kung natatay ka na tapos maraming tumatay sa SM. Mismo sa loob ng SM. Ito may mga CR dito mga tol. Di ba? Ketangkay, GQ barbecue. Oo nga eh, parang barbecue yung ano niya. GQ barbecue. Nakarin kayo? Barbecue. Nakarin kayo? Manta balo. Keng London Labi. Yun, doon sila sa Labi. May ano kayo? May content kayo. Diba? Yan, o diba? Nice. Yan ba pogi o? Wala na yung ano ni Philip, yung pag ano mo. Kaya nga, tingin nga kita. Oh, nice. Tara. Ako na lang yung panyat ha. Si Mama nandun sa nail something. Check natin. Ha? Na? Antok ako. Kanina? Now? Na? Antok lang ako. Sure ka? Gabi mo, tanggalin mo. Baka naman nahihilo ka na naman. Sure ka ha? Sinasabi ko lang ako. Hindi, ganun siya nung dati eh. Hindi, nagyan ako kasi. Kaya antok ako. Oh, Kahit mo, saan sila Mama? bakit? Tapos na ba sila? Tapos na ba siya? Hindi, sabi nila mag-ano pa. Magpapa-nail Ba't na si Labi? FF. Sa Labi, di ba? Ayan, sumama sa amin si Shake. Hindi daw mag-ano, mag-coffee bean. Yung dalawa, ayaw nilang mag-gel blaster. Kakape na lang daw sila. Hindi kape, chocolate actually. Para mapuno na rin natin yung ano. Yung nga pupuno natin. Yung card, no? Yeah, para may bag na naman si Mama, no? At kung umuwi tayo ng Arayat. Ay, bukas pala umuwi tayo ng Arayat. So, tara, coffee bean muna. At ito doon, no? Bami, masarap yung ano. Tara, coffee bean muna. Tara. Excited ako doon, no? Sa ROG. Excited ako doon, ha. Tara nga, tignan nga natin kahit sarado pa. Yan, oh. ROG, oh, mga tol. Yan. Isa sa paboritong lugar ko to. Magiging paboritong lugar. Dito kami sa ano, wala rin kaming nabili. Naghahanap kami ng something na malalaro, na? Eh, dami nating switch na laro, hindi nyo man ano. Tara, ano na lang siguro? Kape na lang muna tayo. Sige, try nyo. Oo. Hindi, hintayin nyo muna kung okay nyo. Yung isa. Para alam nyo kung bibili ba tayo or ano. Galing nyo sa taas lahat
Ayun sa baba. Try nyo. Ito talaga 6 sugar yung nilalagay ko dito. Pero dahil konti lang yung ano nila, sugar nila. So dapat 7. Ang lasa eh. Nayan ko si Mrs. na magpa-foot salon tsaka ano yung sa hair niya. Ako naman may me time siya. Lagi na lang siya yung nagtatrabaho sa bahay. Ito yung pagod. Pagising namin may pagkain na. Tapos lilinisin niya sa baba, guguluhin naman ng mga bata. Kaya band muna sila sa room namin. Dahil sa room namin, ano nangyayari? Ginugulo nila. Same kay Shake. Yung room ni Shake, pag pinasok ng dalawang kambal na to, sa mess. Lloyd, tumatawa. Ayusin mo. Pagka ano ka, ayusin mo. Pagka nakisuyo ang manood dun sa room ni Shake. O next order natin, ano, blueberry, no, para mapuno natin yung card. Yung blueberry. Tinikman mo na ba yan? Hard. Kulang pa ng asukal. Hingi pa ako ng kulang pa ng isa. Dalawa. Ayan, diabetes guy. Dalawa. Kumain na kayo, ha? Mamaya pa niyan, busog kayo pagkakain tayo. Baka sa Italianis tayo kakain. Yan. Oo. Dahil naturuan ni mama niya na nagliligpit sa mga pinagkainan namin. Yan. Ganun yung ano niya. Nagliligpit din siya. Ayan. Ang galing daw. Ang galing nila, no? Nabangga ako sa salamin nila. Sobrang linaw na salamin ko. Sobrang linaw na salamin nila. Bangga ako. Kaming tatlo ulit. Medyo nabangga tayo sa salamin kanina. Akala ko rin kasi nakabukas. Tsaka sobrang clear, no? Opo, clear. Sobrang clear tapos sobrang labo ng mata ko. Medyo masakit yun tapos napaso pa ako dun sa kape. Department store tayo ngayon. Check lang natin kung anong meron sa mga toys. Check ba? Check. May pang-check pa dyan. Check lang. Hindi naman, wala sinabi, bibili. Ayan. May pang-check ka? Ballpen. Ikaw, may ballpen ka? Sige. Paano natin i-check? Check natin. Sige muna tayo sa Gundam. Mamaya na yan. Dito muna. Meron tayong, meron akong ganyan. Actually, yan yung una ko yata ang Nabuo. HG kasi to. Tagal kong naganap ng pero ito, yan ang ganda niya, no? Ilan yung sa ngayon? Ewan ko, perfect grade. Magkano ba siya? 20k yung sa 10k. Doon tayo sa ay, nasan yung mga DC? Wala. Wala na. Ubus na? Tara, baka nandun, ha? Di pwedeng maubos na, no? Ayan, Power Ranger. Ayan, Marvel, oh. Wala na. Sa Transformers na lang. Balik tayo sa Transformers. Ayan, oh, naka 10% off. Ayan pala sila. Ayan. Si
Flash. Meron ako na. Hindi, iba yung flash ko. Hindi, yun yun. Yun yun? Hindi, naka-Batman suit. Hindi, naka ano to eh. Parang Spider-Man. Batman DC yan. DC pala. Hindi siya Batman suit. Yun po. Hindi siya Batman suit. Tol, balik tayo dito sa dito sa Coffee Bean dahil di pa tapos si Mama. Like I said sa mga bata, bigyan niyo ng time si Mama niya. Magtiyaga sila. Magtiyaga maghintay kasi yun lang naman yung time niya ngayon. Kaya ayun, maghihintay kami. Galing kami sa ano kanina sa mga Toys R Us or Toy Kingdom. Pero parang Toys R Us yata. So nakakita kami ng Jet Blaster, 7K siya. Iniisip ko pa kung bibilin ko kasi parang ano eh, parang kung plano ko rin bumili ng totoong panlalaro. Sayang naman eh. Dagdag ko na lang magkano. Yung totoo na. Eh yun kasi, yung design niya pambata rin at saka pwede natin i-carry kahit saan tayo pumunta. Unlike yung totoong datingan, kailangan nyo pang, alam ko, may either lagyan mo ng kulay, yung kulay orange sa taas. Yung parang sa mga airsoft. Para magmukhang toy gun lang. Bawal kasi sa ano eh. Bawal kasi sa public yun. At least yung laruan na yun, yung may kulay naman ay pwedeng-pwede. Tapos, pwede pang content, no? Yung ano kasi, yung totoong baril, pag pinang content niya, medyo delikado pa rin yun eh. Minsan, inaano ni YouTube or ni Meta. 8:15, siguro tapos na sila. Kasi sabi niya kaninang 7:45 na 30 minutes tapos na. So balikan na natin, no? Mukhang inip na inip natin dalawa eh. Hindi mapigilan yung inip kasi nalobat yung cellphone nito, ginex. Sino may kasalanan? Ikaw, na banas ka sa nilalaro mo, nainis ka sa nilalaro mo. ROG, number 1. Hindi mo dapat ano yun, hindi mo dapat inuugali yun. Laro lang naman yan eh. 1 to 2 hours. Bakit? Kinakalaban. Sino yung kinakalaban mo? Vegeta. Hindi, magpalakas ka muna. 5,000 na sila. 5K na sila. Ha? Max na sila. Ginailalbok niya ako. Hindi, ano yun mo, yung speed. Kung mamaya labahan ko. Kaya na, dito na tayo, naghihintay tayo. Diba ganun din naman yung ginagawa mo sa bahay? Basta mainit. Konti na lang yan, tapos na. Kaya dito na tayo. Yep, tapos na tayo. Ano tayo ng kain? Ano gusto mo kainin, Jack? Ano gusto mo kainin? Ito na. Basta nakakain ako. Sila? Bakit? Manila. Dito tayo sa Aling Luzon ulit. Di ko nare-review dito. Nireview ko na dati. Ang hirap nang nakasalamin. Hindi ko naman napunat sa sa damit ko. Kapangit. Ito, discuss. Same place. Same. Same table. Same table. 3 times. As usual lang mga tol. Yan. Same order lang kami. Ay, hindi, no? Wala yung tilapia, no? So, yan lang. Sakto na sa amin yan. Kasyang-kasya na. Hindi na mawawala to siya. Yun, no? Hinapon yung tilapia. Kay mama lang yun. Okay, kain lang muna tayo mga tol. Kaya naman si Shake at si Mama nagliligpit. Wala na maghugas ng plato. Hindi pa. Simple lang. Konting ano lang, konting tulong, no? Konting courtesy. Kamu sa amin This last snorkeler. Yan o, di ba? 1,300 lang. May take out pa tayong 1,300. Oh. 1,300 lang, mas mura.